7th of June, Martes na ho ngayon. Kumusta ho? Nakapag-breakfast na ho ba kayo? O doon sa mga suki ho natin na talagang hindi daw makumpletong araw kapag hindi daw ho sila nakapakinig o nakapanood ho ng ating programa. Easy lang ho kayo, nandito na ho tayo, no? Sa mga, doon ho, sa mga talagang avid listeners ho namin, kami ho nagpapasalamat ho sa inyo, sa mga tiwala ho ninyo. Kung minsan ho nakikita ho tayo sa labas. At ako ho'y nagtatanong kapag sila ho'y nagsasabi sila daw ho'y sumusubaybay. And I'm happy and we're all happy kami ho sa BMUI, Bitag Media Limited Incorporated. Sa mga, doon naman ho sa inyong pagtatangkilik ho sa amin. Wala ho kami ibang masabi kundi salamat ho sa inyo lahat. So, dito ho kasi if you want to follow us, na may Twitter account ho kami at Bitag Ben Tulfo. Ganon din ho sa aming Facebook sa Bitag Live. So, sundan nyo lang ho kami, ano? And ito yung mga topics ho natin kahapon ho kasi kung hindi nyo ho napakinggan yung ating program kahapon, you still have time at your convenience. Sundan nyo rin ho yung mga, ito yung mga episodes ho natin na maaring hindi nyo napakinggan. Tayo ho kasi continuing and running topics ho tayo. Okay? So, ngayong umaga mga bossing, sige, gusto ko lang hong pasadahan itong bagay na kung saan na maari siguro nakakaligtaan ho ng ilan ho sa ating mga kapatid sa hanap buhay ho sa industry ho ng media. Ako ho kasi naniniwala mga bossing, different folks with different strokes. May kanya-kanya ho estilo, may kanya-kanya hong mga, sabihin na ho natin, either sila ho'y dekahon, if not, hindi ho sila doon naniniwala sa dekahon. Yung mga, kung mag-isip out of the box, at yun ho mga sinasabing in-box. Kaya kami ho'y nananawagan din ho sa mga nakikinig ho sa atin na parang sabayan niyo ho kami. Ito yung ginagawa ho natin pag-analisa ho mga bagay na kung saan nakikita ho natin mainit ho na issue. Ano ang issue ngayon mga bossing? Sa boycott pa rin. Status ko, ayaw pa rin magpa-interview ni Digong sa mga media. At talagang ayaw niya, kasabi niya, no talk, no mistake. More talk, more mistake. Alright, you're right. At marami hong iba kasi, mga hindi ho pabor sa ginawa hong pag-boycott ni Digong. You have the right to express your opinion. You have the right to feel that way. But you can't force the guy. Hindi niyo pwedeng abay pilitin na humarap sa inyo kung ayaw. Well, just take it there. Wala ho tayong magagawa. Karapatan niyo rin ho talagang. May mga nagtatanong ho kasi, may tama ba? In a way, wala naman ho sa Constitution na nagsasabing kung hindi ho makipag-interview, magpapa-interview yung Pangulo, karapatan na, parang paglabag na sa karapatan ng media. Ayaw ho magbigay ng balita, ayaw makipag-usap. Karapatan nyo rin ho na hindi nyo po pwedeng, hindi kayo sasagutin. Meron hong ibang sasabi, aboy, teka muna, kung ganyan, idadaan doon sa Channel 4. At pagkatapos, doon na lang, parang sinasala ninyo. Tanong, may magagawa ka ba kung gano'n ang gusto? Kasi ang dapat siguro, ginawa nyo, nag-boycott na lang sana. Para nang sa ganun, nakita ninyo kung anong reaksyon. Nangyari ho kasi, kung sino pa yung mga hindi taga-loob, kung sino pa yung mga taga-labas, kung sino pa yung mga gate crusher, yung mga border with no border ng mga reporter na yung mga putok sa buho kayo. Manawagan kayo na parang ang dating mga bobo yung mga nasa Pilipinas ng mga media. Can you imagine that? I mean, who's inciting? Sino ho nag-uudyok? Sino ho nag-udyok ba? Balikan ho natin. Ang nag-udyok, hindi taga rito. Reporters Without Borders. Kaya nga sa pangalan pa lang ho nila, wala silang border, wala silang mga strike anywhere sila. Kaya strike anywhere din yung kanilang mga sinasabing walang laman. Did you believe that? Kaya tayo ho sa media rito sa Pilipinas, parang uudyokin na wag i-boycott ang press ko nitong si Duterte. Sino ba itong mga utot na to na nagsasalita ng ganyan? Ngayon, ang iba naman ho sa atin, nabahagang buntot. Sana sinabihan niyo diretsa, oy, makinig ka. Shut up. Just, if you wanna go and boycott, just get out. Di ba? Hayaan nyo kami, trabaho namin to eh. O ngayon, dahil doon sa sinasabing boycott na yan, nangyari ngayon. Nasaan yung border na yon? Nasaan yung Reporters Without Borders? Nandoon sa Fransya. Paragay ko siguro, nagkukuya-kuya ko, nagno-naughty toast
Note, na, alam niyo yung naughty finger, may naughty toes din. Nandoon sa beach ata na kung saan, kung saan sila doon. So ang point ho natin dito, ganun ho nag-umpisa. Let's talk about in the box media. Tsaka yung out of the box. Yung in the box medyo, ito hong sasabihin ho, dikahon. Kung magtanong, ay dikahon din. Kaya yung kanilang dikahon na tanong, ina-expect ho nilang dikahon na sagot. Ito yung mga, may kanta ho na, Grease nung araw. Grease is the word, di ba? Conventionality belongs to yesterday. Dagdagan ko ho, parang ganito ho, let's put it this way. Different folks with different strokes. Nakasanayan ho natin na kung sino nakaupo dyan, nakikisama ho kasi sa media, sila ho'y magalit, magkapikunan, in the end, conciliatory ho lagi. Conciliatory. Meron namang iba, permissiveness. Hinahayaan na lang ang media kung anong gustong gawin na pagiging... meron namang iba, lumalaban at suplada. Sino yon? Malit na ale. Meron namang iba, nagpapatawa. At kung iba, binabarkada media. Okay. Well, meron namang iba, steady Eddie. Na na-package ho siya dahil pagkatapos ho kasi nasanay ho siya ng mga pagka-militar. Sino yun? Meron hong isa, plain housewife, tapos biglang naging pangulo, binoykot niyang media, sumabay din ng media, bandang huli, whatever reasons na ayos. So marami yung nagsasabi, wala rin yan. Huhu pa rin yung tampo ni Digong. I don't really care kung si Digong ho'y magtatampo or patuloy siya magtampo hanggat sa matapos ang kanyang termino. Kung ayaw niya makipag-interview sa media, well, dyan na makikita kung sino magagaling. Hindi ho ba? Hindi ho pa din natin sabihin, sinasala, nawawala na yung galing namin sa pagiging yung scoop. Scoopin natin yung mga mukha ninyo Ang scoop kasi, you happen to be there in the right place in the right time. Nobody was there, so scoop mo yun. Ang scoop kasi hindi nangyayari sa press conference and then you ask stupid question, then you deserve a stupid answer. You can't make a scoop when everybody is there. Scoop means you do due diligence na hindi ginagawa ng iba kaya nakukuha mo yung scoop. Do you understand the meaning of scoop? Hindi ho ba? Baka nakasanayan nyo tabo media, tinatabo nyo na lang, ini-scoop nyo sa tabo, tapos sharing stories, there's nothing wrong with that. When you say, hindi, pag ganyan na kasi, idadaan na lang sa 4, tapos hindi na magiging fluid, hindi na magiging malikhain itong mga taga-media, mawawala ng sense of scoop. Come on! What are you doing? What are you saying? Media is all about competition and upmanship. Outwitting, outdoing, outsmarting. Is that what it is? Outpointing? Jesus Mariosep. This is not competition. I mean, you can compete in the name of siguro selling your papers. You can compete in the name of selling your TV stations or radio stations. But the story itself, the substance, as I said, gusto mo ng scoop. May due diligence ka kasi. Masipag ka. Mapalad yung masipag. Mapalad yung sinasabing. May pagbaikay, may tiyaga, may nilalaga ka. Kung marunong ka magtiyaga. Which means, maabilidad ka. Ang scoop hindi mo makukuha sa sinasabing press con. Because pag tinanong mo yan at nagustuhan ng iba, sama-sama. So, anong scoop mo ron? Do you understand? I can just... scoop. Alright. Siguro, na-scoop mo because bobo or ob-ob yung mga katapat mo. Wala naman sigurong ob-ob. They just want to be the status of being ob-ob. Now, let's talk about that. Kasi, in the box, nakasanayan ho natin. We try to put our subject in the box. Inilalagay natin sa kahon yung ating subject. In this case, interview, yung ini-interview, yung nagsasalita at yung, parang ito ho yung nag-i-interview at yung nagpapa-interview. Yung nag-i-interview, gusto mo ilagay yung taong in-interview mo sa loob ng kahon, ayaw niya magpalagay sa kahon. Anong mangyari? You get it? We cannot dictate. We can only negotiate.
We cannot dictate. We can, go with the flow. Get it? Yun ang gusto natin sabihin dito. May mga taong ayaw magpalagay sa kahon because they're free-flowing, extemporaneous. Say it any way you want it. And then you take me from what I am, for what I am. O ngayon, for what you are and what you say becomes the news. Nagiging balita. Doon nagkakaproblema. So ito lang hong simpleng sasabihin natin. In the box and out of the box. Si Duterte out of the box, mga bossing. Ayaw niya ng mga sinasabing convention na. Nakikita niyo naman siguro, he loves talking. He loves to be in the presence of people and he talks, ask question, he's gonna answer you. But, there's one thing. Here's the word of caution. If you're in the business of communication, you better understand the meaning of tonality, the meaning of voice, and the meaning of facial expression or body language. If you don't know that, I don't think that you're in the business. You must be in the... I don't think that you'd have any business to be in the business of communication. Get it? Naniniwala ako dyan. May mga iba kasi na akala ang pagiging media, pag nakatungtong ka na sa kalabaw, yung bangaw na nakatungtong sa kalabaw, ang tingin nila, ang isang bangaw pag nakatungtong na sa taas ng kalabaw, kalabaw na rin yung bangaw. Let's dissect and analyze this. Idiomatic expression. Just because you are in the big, broad sheet, or broad sheet, pinahaba ko, hindi ko ba, kasi pag sinasayang broad, iksian mo yung iksian mo yung sheet, broad sheet, di ba? Pag sinabi mong broad, bilisan mo. Abay, iba na yun. broad crap. Yan ang ibig sabihin nun. So now, it's like this. Just because nandyan ka sa istasyon mo, or nandyan ka sa dyaryo mo, or nandyan ka sa malaking radyo mo, dahil malaki ang dyaryo mo, malaki ang istasyon mo, malaki ang dyaryo mo, singlaki ng kalabaw, ikaw isang bangaw, kalabaw na rin. That's what you call entitlement. By way of carrying a badge. Badge of what? Badge of your network. That's okay. I mean, carry the badge of your network, carry it big, but carry it, with respect. Dalhin mo yan na kinakailangan respeto at respetable ka. Dahil respetable kasi yung pagtatanong, sa tonong na yung pagtatanong, sa boses na yung pagtatanong, at sa inaasta ng yung pagmumukha ng pagtatanong na baka kasi nakakaloko ka. That's the business of communication. Just in case na baka kasi nakakalimot lang ho tayo mga bossing Uulitin ko, ang bangaw kapag nakatungtong sa kalabaw, hindi ibig sabihin yung bangaw naging kalabaw. Ang ibig sabihin, dahil ikay nasa malaking network, nasa malaking dyaryo, malaking radyong istasyon na yan, yung laki ng iyong narepresenta, kinakail, malaki rin utak mo, malawak din iyong kaalaman, malawak ang iyong kadunong, malawak ang iyong sistema na pagtatanong, malawak at naintindihan mo kung ano yung sinasabing the elements of communication. Yung boses mo, tono mo, yung facial expression mo, ang pagmumukha mo. Lahat po yan. Kasi baka yung tinatanong mo, mabubuisit sa'yo. Ikaw nagtatanong, dalawang bagay lang yan, yung tagapagtanong at tinatanong. Yung tagapagtanong, medyo hindi niya inayos yung kanyang tono, hindi niya inayos yung boses niya, hindi niya inayos yung kanyang pag-aasta sa kanyang pagmumukha. Ang dating noon, doon ka huhusgahan ng taong mapipikon dahil siya ang iyong tinatanong dahil ikay tagapagtanong. Get it? Yun ho yung mga inbox. Pag ang tao'y out of the box, you'd better be ready to jive along, parang to jive along with. Or you better to go with the flow. You must understand that this person that you're trying to interview is out of the box. Therefore, you better be able to adapt. Adaptability. Do not making adapt to your
inbox because he is out of the box. Remember, you're getting into his, in his, sabihin na ho natin, in his world. So, ibagay mo yung sistema at pagtatanong mo at bagay na kung saan ang dating mo, hindi ka adversarial. Okay? Yun lang ho. Kaya, inbox and out of the box. Marami ho kasi sa atin sa media ang gusto hong di kahon na tanong at gusto natin di kahon din na sagot. In fact, mga bossing, ako may sasabihin ho ako sa inyo, may isang doktor ho nagreklamo ho sa akin. Sabi ho ng doktor, this is in 2007, alam mo Ben, tinanong ako, ginawa ako nilang resource person. Meron daw kasi silang subject at nagre-reklamo at nakita raw nila may pasa na sexual abuse. Nung tiningnan ko, bilang isang doktor, nakita ko, there's no signs of sexual abuse kasi trauma to ng ganito, ganyan. Hindi, gusto lang dikit na, gusto lang sabihin, etong tanong ko, Doc, sagutin mo to. At pakisabi nitong ganito, sabi ng doktor, IPI mga to, nag-aral ako ng ilang taon sa pagiging doktor ko, lalaki to Etong tonggak na to, nakala niya segment producer lang sa mga ganyan-ganyan investigative show na yan, gustong isubo sa akin itong kengkoy kumag na to, ang sasabihin ko base doon sa gusto ng kanilang segment producer and kanilang production manager sa kanilang programa na nag-iimbestiga. At gusto yun sasabihin kasi gusto nila ako magpapatunay na may sexual abuse na nangyari kahit na hindi. So gagawin nila akong kanilang tau-tauhan. So may tendency ho tayong ganun Sometimes, nilalarga tayo ng mga editor natin at sasabihin ng editor na, kailangan ganitong sagot mo, sulat mo to, fill in the blanks na lang, pagdating mo rito, akin ang story na yan. Bobo! Because may ano ka na Yung manner in which you ask the question, you already anticipated the answer. And if you're not getting the right answer, you get frustrated and then you turn around and do something else. And have the decency and courtesy sa pagtatanong. Hindi ako nagtuturo ho rito, mas maganda ho kung nakikinig ho kayo para nakakaintindihan ho tayo. At hindi lang ho dyan, kung kayo ho'y journalism student, mass comm student, you learn more when you listen sa Bitag Live ho, mga bossing. Charmaine, ratings and habol ng dalawang stasyon, sir. From Xbox to Inbox to DU30 out of the box. Okay. Sige. Si Michael. Sir Ben, di nila kilala ang President-elect. Dapat muna lang kilalanin bago sila maghusga. Huwag kasi puro ratings. Minsan maging responsable din sila sa media, maging malawak ang pag-aanalisa. Okay. 6 years, hindi magpapa-interview. Naku po. Oh, you said it. Diyan natin makita kung sino magagaling. Improvise. Be more creative. Survive in that kind of an environment. That's what we call enterprising, intelligent media. Just because sinabing, wala! That means, patay na kayo. Di lumipat na lang kayo ng ibang trabaho. Magtinda na lang kayo ng mga banana kit puto bongbong. Nung sa ganun, mas madali. Kasi parang, sa akin dito, kung ayaw magpa-interview, do something. Lot of stories. Diyan natin makikita. Kasi yung iba, sanay. Gusto na, si Digong kasi in favor of freedom of information. But freedom of information, it doesn't mean that to pester this person to say, sanapin mo kami, mag-interview kami sa'yo, magpa-interview ka, sayo mo sa gusto. That's not freedom of information. The guy's a freedom of expression. He doesn't want to express. Can you force him? It is incumbent upon him to be told, hey, humarap ka, magpa-interview ka. Eh pag sinabi sa'yo, F you, I don't want. May karapatan din yun ang ayaw magpa-interview. Yari tayo. So, paano yan? Sana ho, the cooler head will prevail and somehow, huhu pa rin yan, I know for a fact na si Digong will come to his senses and I say, okay, malamang siguro natuto na kayo. I get my message, point across. So the next time, quote unquote, I do not want to do that again as a form of my way of, without saying it, subliminally saying it, I am trying to discipline you. Masakit, hindi ba? Media dinidisiplina. Well, it appears that way.
It appears that way. Well, what else can I say? Ako ho kasi, 6 years na walang interview, it doesn't mean patay ng media. Bakit? Well, anyway, nandiyan naman ho yung Channel 4, di mag-apply ka sa Channel 4. Para doon, may scoop nyo. Kaya naman mga taga-Channel 4, you better raise your standard na huwag kayong mga ob-ob dyan. Lalo-lalo na mga old-timer niya, mga old dogs that cannot be, taught with new tricks. Dapat dyan sa Channel 4, pagpasok ni Martin, kumuha ka ng mga next generation journalists, kumuha ka ng mga the next generation and the new generation. Yung mga henerasyon na hindi ko intent, missing generation, let them go! All of my due process yan. Ito ang sabi ng iba, meron daw out of the box media, in the box media, tsaka yung Xbox media. Walang Xbox media. May alam ako mama, mahilig mag-Xbox. Ay, hindi na nagpapa-interview yun. Di ba? Sino yun? Tell me. Para, sound off. Come on. Sabi ho natin, ito ho yung mga in the box media. Di kahon. Out of the box. Sa labas ng kahon, meron yung Xbox, ibang usapan yun, laro yun. May kilala akong mamang ganyan. Hindi nagpapa-interview yun. Pero maraming kachoka rin ng mga media rin. Dilaw nga lang. Siguro itong mga dilaw na to, sila yung mga sinasabing in the box. Si Duterte, out of the box. Paano kayo magkakasundo? Ang alam niyo Xbox, dati, kulay dilaw, tsaka yung in the box, di kahon, yung out of the box, wala hong conventionality ho yun eh. Hindi ho standard. Extemporaneous yan. In fact, itong out of the box na to, he loves to talk. I mean, he can sit there for 3 hours. Just don't interrupt him. Just don't be rudely asking questions. Sometimes ridiculous. And sometimes you feel parang tanong ninyo, tanong na bastos na rin. Hindi ho ba? Come on. Kaya sinasabi ho natin, so, anong klaseng media kayo? In the box? Di kahon? Out of the box? Labas ng kahon? Or Xbox? Bahala na ho kayong bumalanse. Cha-cha, but hurts. Lang yan kasi yung media sinasabi ng tayo. Stay professional, folks. Sabi ho ni Cha-cha. Sige, Cha-cha, magbubugi na ako. Si Grace, Twitter, most of the media men in the Philippines disregard facts just to make an impact. You're right. I mean, not all, and some of them. Ruel Galvo, may ibang media po kasi hindi in-interview, kundi uutos na lang, nagpapa-provoke. Ngayon, pagpatulan sila susumbong sa ibang tandang media, mga TANGA media na mga, easy. Mahal ko pa rin tong profession. I may be laughing at that, but this is the world that I'm in. Let's be fair. Kasi ganito rin ho kami ka balahurat, putok sa buho kung may huy lalait sa mga police. At least ako ho, I can say na parang yung mga PNP natin dyan na sinasabi, ganun naman kayo pag tumira kayo sa amin. Ngayon masasabi nyo, at least ako may bayagaw para sabihin to. Totoo to eh. Hindi ho ba? Mark Anthony Cristobal. Mga media na ang lakas manira, may mga lagay naman. Gusto nilang i-boycott, tapos si Digong na mismo nagsabi, sige, walang interview. Ngayon, magre-react sila parang, ano yan? You want war? I give you war. Wala naman sinabi si Digong. Parang ganun na lang gusto niyo sabihin. Why are they acting so desperate in the fame to defame him? What is this? Operation Mockingbird? Daniel? I don't know what you're talking about. Si MJ, good morning, Sir Ben. Kape while tuning. Mom also agreed sa mga sinabi niyo. She loves your show. Thank you, MJ. And June Sobrevilla. Ang yayabang niyo kasi, mag-boycott kayo. Tatakutin niyo pang presidente na walang takot. Pasensya ka na kung kasama ako ron, ano? Mihingi na lang ang paumanhin kung sakaling kami huy mayayabang. Para na rin doon sa ibang mga kasamahan ko. Remy de la Cruz, salamat Sir Ben, pamulat mo sa ibang mga media. Minsan tanong nila, insulto na walang galang yung media na kailangan na i-seminar. Rona, Hong Kong boycott?
sila mag-boycott. Yan, napapala ng mga maangas. Mag-isip kasi bago magtanong, putok sa buho. Sabi, scoopin ang mga mukha ng easy. Dami ho rito. We can't dictate but we'll negotiate. I like that. Pang-union lang ho yan. Do not dictate, negotiate. Narinig ko lang ho yan, borrow the words. Ba't nakatawa kayo dyan? Nakatawa sa akin itong mga pumapalakpak itong mga negotiate, do not dictate. Pang-union ho yan, hindi pang media. Pwede na rin sa loob ho ng sinasabing institusyon. Applicable to all. Alright. Kala siguro ng mga kumag na taga-media, masisindak nila si Digong sa boycott ko, no? Ngayon, ang say nila, ayaw na ni Duterte ang mga kulokoy na media. Okay. Nako, baka maging paparazzi sila instead na conventional media people. So, alright, kanyete, bastos talaga mga putok sa buhong mga ano. Okay, sige. Joey, tama lang. Walang ginawang magaling ibang media kundi sirain si Digong. Okay, pero huwag naman ilahat katulad ng TV5, never naging bias. Thank you sa inyo, if that's what you think. Paano kasi bigla ng mga uubusin interview. Okay, sige. Marami ho to, ano? Sabi nila dito, be careful what you wish for. Because you might just get it. Sabi ho rito, sa mga media lang ho rito. Ay di, wow, buti nga idol. Ang ibig sabihin yan. Alright. Okay. Marami ho tayo po din basahin ho rito. As a matter of fact, ito ho yung mga damdamin ho nila. Kaya lang sa akin, let me tell you this. I know for a fact na marami hong followers ang ito hong si Digong. And a lot of these followers are reacting negatively. Hindi ako sumasakay. Ako ho kasi nagsasabi lang ako ng katotohanan. Masakit ang katotohanan. Masakit din ho sa akin mapakinggan na marami ho sa aming sahanay namin may problema rin. Ako ho kasi mga bossing, naniniwala ho kasi lamang kailangan din siguro namin sa tulong din ni Digong. Sabi nga ng Manila Times editorial na I read this morning, and I find it, I think they're right. I think we also need the assistance or help ni Digong. Not on anything, but rather, siguro, yanigin ho yung media. Lamang nagsalita si Digong marami sa inyo at kilala kong iba sa inyo, ba't hindi mo nalang pangalanan Digong kasi para matigil na? Kasi mababahiran hong iba para mag-aalaman kung ginakailan. Total, alam mo naman siguro kung sino mga binibigyan mo, sino mga putok sa buho, kung sino mga mouthpiece, kung sino mga kengkoy, kumag at kulokoy na alang parang dignidad sa kanilang ginagawa. Ito yung mga dapat tinatanggal. Total, sabi mo na rin Digong na kilala mo kung sino yung mga media na yung mga bayaran, di pangalanan mo na. At yung mga papangalanan ngayon, depensa nyo, i-libel nyo si Digong. Di ba? Kasi, ang matakot ho yun may mga ginagawang kalukuhan. Kung wala kang ginagawang kalukuhan, ba't nagagalit kayo? He can only fear the Lord. That's it. Digong is not the Lord, he's just the president. But when you're telling the truth, there's nothing to be worried about. You can pretend, you can pretend to be honest, you can pretend to be dignified, respectable. Marami hong iba dyan. They can say, yeah, I can close my eyes. Pwede kong isara yung aking mata. Pagtulog ko sa gabi, na kapag medyo walang katiyakan kung pagising ko, pagmulat ng aking mata, kung makikita ko pang liwanag, the sunlight. Or it's just going to be total darkness waiting for the kingdom come. Get what I'm saying? Marami ho sa aming mga media na matitino. Marami rin ho ang iba na papariwara. Marami ho talagang, hindi lang pariwara, talagang alang kwenta-kwenta. Marami ho kasing kinukuble ang kanilang profesyon na ginagamit yung impluensya, naging tagapagsalita ni Numan. At sila ho yung mga sinasabi nating, kung minsan yung mga tulay, sila yung mga gumagawa ng ganari-ganyan. Bakit hindi nagsasalita itong mga iba rito ngayon? Alam niyo mga dalawang bagay lang, yung the giver and the taker. The extortionist and the briber. Who is giving the bribe and who is extorting? Gusto ko naming malaman yan. Nagtatanong. Nais po naming malaman. President Digong, name names.
We want to see kung sino tong mga potok sa buho na talagang nasasabi ninyo at para sinusukat, parang iba. Parang iba naman sa media. Napakaraming, ito lang ang bansang Pilipinas na akala mo, talagang makikita mong demokrasya, sumobrang demokrasya, ang daming mga dyaryo, pambalot sa tinapa, hindi mo maintindihan. Example lang sa customs, ang daming dyaryo dyan. Nagtataka na ba kayo? Libre. Libre? Libre. Ito'y mula sa Bureau of Customs. Parang commercial nung araw, grade 6 ako. Libre? Libre! Pambalot sa tinapa? Oo! Pagdiretso sa CR? Oo! Bahala ka na kung anong gawin mo. Gusto mong maging malambot, basain mo na lang. So all I'm saying is marami dyan sa customs. Huwag kayo magagalit sa akin mga taga-Bureau of Customs. Diyan yung mga reporters dyan. Alam niyo naman yung mga lihitimo dyan, okay lang. Inassign kayo ng inyong mga dyaryo dyan, ang inyong mga talagang reputableng dyaryo. Stay reputable, stay dignified, stay credible, and be honest. Marami sa inyo dyan, nagko-cover. Kaya lang kung minsan, pag kayo'y gumagawa ng mga nasabihin na natin dito, mga tropa-tropa, grupo-grupo ninyo, ibang usapan na yan. Nung nabubuhay pa ho si Neil Cruz, sabi niya ho, Ben, tumingin ka sa customs, sabi ko yan. Ang daming mga dyaryo dyan, malilit na dyaryo, malalaking dyaryo. Yung mga dyaryo na yan, mga dyaryo na talagang sinusuportahan, pag-aari ng mga taga-Bureau of Customs ng iba dyan. At yun mga dyaryo na yan, para doon sa bibirahin nila sa loob din mismo. Kaya may mga dyaryo-dyaryo sila para gagamitin nila to attack and collect and to attack other people sa loob. Pag hindi mo gusto yung isa, banatan mo. Depende na lang kung gaano kaganda ang dyaryo. Pagandahan na lang tayo galing sa perang kurap yan eh. Kaya mga nagsusulat kurap din. Analyze this. Tanong sa Bureau of Customs, maraming mga dyaryo dyan. Magalit man kayo sa akin, ala akong pakialam. Sasabi akong totoo. Sagutin nyo na lang to. Kasi kung kayo napipikon, ibang usapan yan. Ako naman kasi, I never back down. Kaya lagi ako praktisado sa wooden dummy and make sure that I still have the impact and still have the timing and the speed and the power. I'm sending coded messages. Kasi ako, pag nagsalita ako rito, hindi ho tayo, mga bossing, ganito lang Sana, pangalanan ni Digong kung sino yung mga potok sa buhong sa amin sa media na talagang binabayaran at ang kakapal na mukha para ng ito pagkaalaman na. At pagkatapos niyan, Digong, pangalanan mo yung mga 3 general sa PNP rin. I know si Digong, he has the balls to say things, but siguro nag-hold back lang ho siya. Ayaw niya siguro makasakit. Siguro sa natin, may natitira pa ho siya na sinasabi, well, I'm still saying hanggat kaya ko, sige, yan, kumbaga warning lang sa inyo yan. Huwag niyo akong subukan at baka ilantad ko. Ako ho, sige na, magkalantaran na lang. Para naman matireng malinis kung sino malinis ang marumi. Ibasura. Hindi ho ba? Parang puno ho yan. Pag may mga patay-patay na sanga, putulin na yan, isunog na. Nasa Bible din ho yan eh. Para matira na lang yung mga sanga na talagang malusog. At yung mga sanga na kung saan may mga dahon can manufacture, food by the aid of sunlight, which we call photosynthesis sa science. But the biblical means, siguro the meaning of that is, kung talaga mga sanga na yan ang patay na yan, just cut them up, prune them. Pagkatapos, sunugin yan. Panggatong na lang yan. Ganon din sa media, parang malaking puno ang media, maraming sangang patay. Yung iba bukbuk na kinakain, inaanay. Sa bawat organisasyon, sa customs, sa BIR, sa PNP, marami ho yan eh. Wala ho kasing nobody's taking on the media, not any president except for this president. This president has the balls to say it like an SOB na sinasabi niya, maraming SOB raw sa media. And that's true. What's lacking? We want names. And that's a challenge. Yung mga malinis dyan, hindi dapat kayo kinakabahan at wala kayong dapat ikatakot. Yung mga marurumi, tulad ng sinabi ng Digong, huwag nyo nang antayin pangalanan kayo. Huwag nyo na kayong ituturo kayo. Di ba? Siguro ho, it's about time i-reform ho yung Fourth Estate. Tulad ho ng mga politiko. Marami yung mga politiko dyan. Kaya naman ho, kung minsan itong mga media naging abusado, maraming kurakot ho sa media. Kasi, maraming mga tuso eh. Yung mga manunuhol.
Sino yan? Mga politiko. Sa lokal, sa nasyonal. Sige. Sige nga. At yung ibang mga tanggapan ng pamahalaan na kinikikilan, kapag hindi binigyan, binibira. Kasi para bang ang dating nitong mga ibang nasa media, abay, yan ang benefits ng pagiging media, matapang ka. Ang laki-laki ng mga ID nila, singlaki ng cardboard paper na pwedeng pag umulan, na medyo, pwedeng pang payo, hindi ka mapupulmonya. Kung medyo malinis-linis yung bumbunan mo, hindi ka sisipunin, hindi ka tatamaan ng ulan, hindi ba? Pag medyo tag-ulan o tag-init, all year round, pwede mong gawing pamaypay. And they want to make it big ID. So that it'll be seen, media, press, don't mess with us. That's the message. Hindi ba? May ibang mga media na politiko, media nagsusulat, kumbaga, kolumnistang politiko nagsusulat. Can you take it? May mga ibang talagang hindi naman seryoso, politiko. Media raw sila. You know, kung ano man ang kalang ginagawa, kuminsan sila yung mga driver ng jeepney, media rin sila. Asset ng pulis, media sila. May mga sinasabing media na asset ng pulis, mangungotong sa mga sinasabing peryahan, dala-dala ang media ID. Hindi ba? May mga alaga na mga media, itong sinasabi ko, maraming magagalit sa akin. Kumbaga, ito'y totoo. And if I don't say this, alam ginawa ni Bidigong, he opened the Pandora's box. Total, bukas na rin yan, Pandora's box na yan. Would anybody please stand up and open the box further para magkalabasan? You know what? Nobody's touching us. Nobody wanna mess with the Pandora's box. Well, I am. Inumpisahan mo, pangalanan mo. Inumpisahan mo, tapusin mo. That's my challenge. Yung mga matitino, wala dapat katakot. Yung mga kurakot, magtago na kayo. Magbago na kayo ng inyong mga hanap buhay. Kung gusto niyo magpayaman, wag sa media. Kung gusto niyo maging gahaman, wag sa media. Kung gusto niyo bastos, wag ang media. Kung gusto niyo maging kurakot, wag sa media. Kung gusto niyo wag sino-sino, wag sa media. Mga potok sa buho kayo. Para ho sa akin, mahal ko tong industriya na to. Mahal ko tong profession ko na to. Masakit, pero totoo. Pag hindi naman ako nagsalita, parang tinago ko. At pag tinago ko, nagsisinungaling na rin ako. Pag hindi mo sinabing totoo, para kay pa yung sinasabing malayang pamamahayag at totoong sinasabi. Ganun lang naman ho eh. So, simple lang ho. We expect, I hope na iisipin mabuti ni Digong, papangalanan ko na ba? Should I or should I not? Your choice, President Digong. Kaya yung iba, sige. Marami ho sa amin sa media kasi are good. Ako'y naniniwala. Respectable. I do believe that. And you can find them in the big networks. Nasasaktan ho. Hurting also. Marami ho sa aming iba, tumatahimik na lang. And they're wrestling with their conscience. Dinudubog sila ng kanilang konsensya sa kanilang pinagagawa na wala pa rin pagsisisi. Tuloy pa rin. Tuloy lang. Marami hong iba, wala kahit ano, tama ang kulog at kidlat, bumuka ang lupa, mahulog doon sa lupa na yan, magsamarayan, babangon uli yan, para mga zombie. Ipagpapatuloy ka lang ginagawa. Hindi ho ba? The corruption in the media exists. But I've always say there are those idealist, honest, professional. And they will stand there. Magsasabi ng totoo. Para ho sa akin, kaya ako sinasabi ito mga bossing. Lamang, hindi ito na pag-uusapan. I dare. Nagsasalita po ako. Marami ho kasing sasabi, diyan naman kayo eh. Siguro kung nakikinig ho sa atin mga pulis, nire-respeto ho. Marami akong nire-respeto, lalo na yung mga bagong graduate mga pulis na they're looking forward to sa panibagong itong sa administrasyon ng Digong. Natataasan ang kanilang mga sweldo, sila'y bubuhay na matino.
Marami ho. Pero marami rin sa kanila, tulad ng media, talagang pumasok dyan para yumaman. Maraming iba tinataguyod ho ng kanilang, kahit na mahirap ho ang kanilang katayuan. Yung prinsipyo ho nandoon pa rin. Alam niyo kung bakit? Hindi ho dahil gusto nila maging tapat na tapat. May takot ho sila Kanino ho takot? Hindi ho takot kay Digong, hindi takot kahit kanino. May takot ho sa Diyos. Ayun ho, ang konsensyang nandoon lagi. Alam ho nila, pansamantala lang naman kasi, ang buhay nila rito, aanhin mo, o nga naman, sige, magpakasasa ka. Sanla mo na, benta mo ng kaluluwa mo. Sige, nandito naman ang impyerno at langit sa lupa. Okay lang. Ayun ho yung mga sinasabing, wala na hong pag-asa. Hanggat hindi ho sila tama ng kulog at kidlat sa kalang sentido, siguro magbabago. Hindi ho ba? Ganun lang naman ho Oh. So, dito ho, parte sa sinasabi ho natin, nagkaalaman ho nabuksan ho Pero naniniwala ho ako sa tulong ho ng ibang mga taga-media na linisin ho yung hanay. Siguro ho sa mga networks, sa mga publications, sa mga major dailies and minor dailies, ganoon din ho sa mga radyo, alam niyo ho kasi, para wag na maging kurakot ang media, marami ho mga guilty na mga pahayagan. Walang sweldo yung mga putok sa buhong yan at yung mga kanilang mga kinukuha. Kaya asa kumukuha? Nangungurakot. Nangungutong. Itaas ang sweldo ng ibang mga media people Doon ho sa ibang kanilang mga larangan, sa kanilang dyaryo na sinusulatan, sa mga estasyon ng radyo, sa telebisyon. Parang ang dating din kasi sa ibang mga network, hindi ho kasama sa Channel 5. Parang ang dating, pasalamat ka. Pribilehiyo mo. Daladala mo yung sinasabing, yung namin, yung badge namin. Makita lang yung badge na yan. Luluhod sa mga tao. Nek-nek nyo. Makita lang na, ito, fearless views and weirdest news. Nek-nek nyo. We gotta rock down to Electric Avenue and take it to Alam niyo na ho yun. Nandiyan na si Alex Tensay. Ako ho'y medyo kulang sa tulog. Pinipilit ho natin gawin yung ating programa. Kung ako medyo coming short dun sa expectation na doon ho sa mga talagang sumusubaybay, babawi ho tayo bukas. Okay? Well, see you tomorrow. Adios.